Magandang buhay! Welcome Dria sa vlog ni Kokoy Martin. Ang nagdala ko sa iya og pandesal. Char, gisugo bitaw ko niya ni oy kay higimo ko niyang katabang ni silang balay. Kay morning naman kayo. Motimplan ako sa kuang sir. Kay nagtrabaho naman ko sa iya as personal assistant mo niyang condo unit. Char. Magnum-C herbal coffee with mangosteen malunggay and stevia. Hoy, nakatry ko ani ba? Bigyan ako nga kanang magkurog-kurog ko, magkirig-kirig ko no kay di ba ako hilig kay kape pero nakatilaw ko ani no. Ay, bottle for two kaayo mi. Char. Ay, lamig ka sa katanan kay ako ani nang gitilawan. Mga pila ka bulan akong kinaon ani ba kaning pandesal og inom sa herbal coffee sa Magnum-C. Ingon siya nga bijuhin agog ko kay para kuan nga ikaw mag voice over. Kuya kay siya grabe yun. Pertigyang lamian niya. Lami kayang Magnum-C. Makatabang di sa tuwa ways to pagkanoon ka mo wake up ganit na nga energetic with di ba vitamins and minerals. Di ba Magnum-C herbal coffee, stay healthy with Magnum-C. Ako ni si Yanyan Pasayan with Kokoy.